Good morning. Ngayon, Magawa tayo ng Altera ngayon kasi yung likramo, no? Squeaking sound mag freno. Mayroong squeaking sound kasi sa likod kinuha na ng ang brake dam sa likod. Paripis kasi malalim na. Tapos dito palitan ng brake pad at saka paripis din to dahil malalim na. Yan. Nurse, hindi ka tanin sa kilid ko, Nurse, oh. Sure ball ang mga bangil, boss? Kailangan sure ball yung jackstand natin, ha. Sa kabila, tanggal na. Yun lang, ha. Kunin na. 3 lang to na tornilyo sa caliper bolt. Ninoy White Doctor, Frankie Nurse. Frankie Nurse. Ito yung doktor. Okay. Hang it. Hang para sure ball. Italian. Italy. Made in Italy to. Italy yan para sure ball. Dahil mag-repace tayo ng ipa-repace natin to sa machine shop, oh. Palitan na lang to dahil manipis na, oh. Sige, balik mo pa. Tapos may dito 22 na bolt sa Uy, shout out nga pala sa kaibigan nating si Juanito de la Cruz, ha. Juanito de la Cruz, shout out. Yan parente yan ni JustWorks TV. Kasi pareho silang apelyido. Shout out kay JustWorks TV, ha. Mapupunta na sa Australia. English yung na siya? Mag-English na si JustWorks TV, pa-Australia na kasi si JustWorks TV. Doon naman siya magtrabaho. Ganti-ganti ano eh. Ganti sa pagluwag. Tapos hampakin lang sa kamay. Wala kang props, Noy. Flyman. Shout out Flyman. Six pole. Shout out nga pala kay kaibigan natin sa Cebu, si Baikakoy. Parts M official. Spare parts. Magpa-Dumaguete tayo, punta tayo kay Spare Parts TV. Hindi mo dinala kasi yung bangbang natin. Mga nurse ko ngayon malilimutin, no?
Yan doon, no? Buntis pa. Ayan. No. Yan. Kasi may screw pa na dito eh. May screw yan sa lock. Saan na yun? Oh, dito lang pala sa screw. Dari sa grasan. Basta. Ganti. Wala. Tatlo lang yan. Ah. Round and round. Round and round. Uy, wasak. Okay. So, ang check natin ang bearing. Okay pa. Okay pa dahil wala naman tong humming sound na tunog. Ang tunog nito squeaking sound lang sa ano, sa freno at Parang kaya i-request to sa machine shop, oh. Yan. malaki yung kain sa gitna. Okay, kita-kita tayo mamaya, ha. Punta muna kami sa machine shop, ha. Oh, karga sa ano natin sa Suzuki Hilux. Ninoy, machine shop na tayo. Okay. Balik lang tayo mamaya. Oh, ang bolt mo diyan, nom kabilog, boss. Yung bolt mo sa ano, 6. Sa'yo yan. Maganda na yung pagkaano niyo. Pagka-repress. Kabit ah. Tapon ako yung boss. Ano yung ginamit mo, Noy? Thread locker yan, thread locker. Di sitting nga sakit, Sid. Ha?
Yan, may katuldo tayo para sa lamok yan. Kita niya ako niya lupa sa motor mo. Tadlong. Ayos ah. Shine, shine. Shine, shine ah. Okay. Ayun, para sa lamok yan. Maraming lamok dito. Suabe ah. Suabe. Lock. Yeah. Yan. Basta wala nang clear. Good. Lunos. Ang brake drum mo. Yung brake drum na ano na din. Ito ang tiglabas ng mga lamok eh. Alas 5 na eh. No? Ang ilo. Okay. Yan na sir. May spacer na manipis. At saka circlip. Laka. Push nan. Ayos ah. Kunting grasa dito. Yan. Okay ya daw. Tapos takip. Ratchet loads. Ganti-ganti lang. Daming lock na no.
Sabi na Noy. Sabi na. Okay, lagay na natin ang ano. Caliper. Hindi pa lapit-lapit sa mata Rog. $22. Kunti lang. Para hindi maingay. Yan. Yan, tapos ito liningan. Linisan. Linisan yung caliper bolt. Taktak alikabok. Takalawang. Yan, tapos na dyan. Sa kabila naman. Okay na, tapos na dito. Tapos na sa kabila, ganun din dito. Backpat niya sa din ah. Layo na tabugan niya ba? Maatog lang sa multicam. Ada dulu laptop. Nah. Kan. Yak, Isusu. yak, Isuzu. Isuzu. Kabila. Gabi naman. Ay, Oh, patis tinggal tanah ya. ay siya. Huwag sa watseng ah. Ninoy. Bos! Una na iblaw karon na bla. Pwede subay no. Suga yan. Ikot ka. Tisingin bla. Guys, kabila ako. Kung ano na kung testing ito kung wala na sweating ka mag-print, no? Ay siya. Pino. Suwabe? Kasi natalang. Ikaw no? Copyright tayo ah. Oh, baka no ah. Ano ta? Ano no? Hoy. Non. Sige, magaling ah. Magaling ayos.